Napahinto itong sinunoy sa paglalakad at agad na sumingot-singot sa paligid. Napatigil na din si Nanitoy. Napatanong itong si George, bakit nitoy nunoy? Tahimik lang itong si Nitoy. Alam niyang may naamoy at naramdaman ang kaibigang aswang. Dahil may naramdaman na din siya nakakaiba sa paligid. Nagpalingon-lingon ang batang Albulario sa paligid. Nagtataka na din itong si Manong Renato. Bakit nitoy? Nang makita ni nitoy ang isang lalaki na nakaupo sa ilalim ng puno ng kahoy doon sa unahan. Tanong ni nitoy kay Renato. Manong Renato, kilala mo ba ang isang yan? Tinitigan itong mabuti ni Renato. Hindi nitoy. Ngayon ko lang nakita ang taong 'yan. Iba ang naramdaman ni nitoy sa taong nakaupo doon sa ilalim ng puno ng kahoy. Pati na rin itong sinunoy. Ilang sandali, nagpatuloy sa paglalakad ang lima hanggang sa piti nila ang kubo ni Renato. Muling gumawa ng mga orasyon si nitoy. Kinapunan Umuwi na muna si na Nitoy sa bahay ni Ka-Oscar. Ang sabi ng batang albularyo doon sa mga magulang ng batang nawawala. Hindi inkanto ang, ang may gawa sa pagkawala ng mga bata. Napaisip din si Nitoy doon sa taong nakikita nila kanina. Iba, ang pwersang naramdaman niya galing nito. Mag-alasays ng hapon nang magkagulo doon sa kabilang bahagi ng barangay. Dahil ayon sa tanod na si Ka Oscar, may isang bata na naman ang nawawala. Pero sa pagkakataong ito, may nakakita na kung sino ang kumuha sa bata. Dalawang kalalakihan na nakasuot ng mga maiitim na damit. Agad na pinuntahan ito nila Ka Oscar kasama si Kunsyal at si Nanitoy nang marating na nila ang lugar. Agad na kinausap nila ang ina ng bata. Iyak ito nang iyak. Kasalukuyang pinaghanap pa ng mga taga-barangay ang bata. Dahil may nakakita na dinukot ito ng dalawang kalalakian at dinala doon sa kabilang bahagi ng kakahuya. Walang inaksayang uras si Nanitoy. Agad na sumunod sila doon sa kakahuyan tanging ilaw ng lampara ang nagbigay ng liwanag sa kanila. Magkakasama sina ka Oscar at ang isa pang tanod, sina Nitoy, Nunoy, Tonton at George. May mga hawak na itak ang mga ito. Nang marating na nila ang kakahuyan, sobrang dilim ng paligid. Nakikita na din nila ang ilaw ng mga dala ng mga taga-barangay na nandoon na sa paanan ng bundok patuloy na naghanap din ang mga ito. Pagkatapos, may mga iniusal-usal agad na orasyon itong sinitoy at may mga iniip ihip ito sa hangin. Nang matapos na gawin yon ng batang albularyo, agad na sabi nito, Sumunod kayo sa akin at mabilis na itong naglakad pasuot pa sa kakahuyan. Makalipas ang ilang minuto, huminto itong sinitoy. Sabi nito, Nunoy, samahan mo ako. Dito lang kayo, George, Tonton, Manong Oscar. Titingnan lang namin ang unahan. At mabilis na naglakad muli itong sinitoy at sinunoy. Nang makarating na sila doon sa kakahuyan na nasa gilid ng pangpang, ang sabi ni Nitoy, Noy, Naramdaman mo ba ang pwersa sa paligid? Oo nitoy Nasa loob ng pangpang -pang ang mga ito. Ako na ang bahala nitoy Dito ka lang. Ang sabi ni Nonoy. At mabilis na itong tumalon sa puno ng kahoy. Pagkatapos, mabilis na itong umakyat doon sa batuhan ng pangpang. -pang. Hindi na nakaimik si Nitoy. Pipigilan sana niya ang kanyang kaibigan. Pero nakaakyat na ang batang aswang doon sa pangpang. -pang. Nagtatago lamang itong sinitoy sa likod ng mga puno ng kahoy at nakikiramdam sa paligid. Habang itong sinunoy, nang makakita ito ng butas, papasok. Agad itong pumasok at maingat na gumapang sa batuhan. Makalipas ang ilang sandali, nang may maaninag ang batang aswang na liwanag kaya agad na pinuntahan niya ito at nanlaki ang mga mata ni Nonoy sa kanyang nakita may nakita siyang bata ang nakahiga sa misa at wala na itong buhay tumutulo pa ang mga dugo nito habang nakapalibot sa misa ang anim na mga nilalang na nakasuot ng maitim na kasuotan at may hawak ang isa sa mga ito na parang sungay na tungkod. May mga sinasambit itong mga salita na hindi maintindihan ni Nunoy. At doon pa sa isang sulok, may nakita din ang bata na tatlong kalalakihan na may hawak na mga mahabang itak. Nanlulumo si Nunoy sa nakita. Walang awang pinatay ng mga ito ang bata. Kailangan na malaman agad ito ni Nitoy ang nasa isip ng bata batang aswang at mabilis na itong tumalon doon sa batuhan palabas ng pangpang. -pang. Nang makalabas na itong sinunoy, agad na lumapit ito kay Nitoy at ibinalita ang mga nakikita doon sa loob ng pangpang -pang. habang tumutulo ang luha nito. Ano na ang gagawin natin nitoy? Ang tanong ni Nunay. Nag-isip muna sandali ang batang albularyo kailangan muna na magplano. Ang importante, alam na natin ngayon, Nunay, ang pinagtataguan ng mga demonyo. Tama nga si Nitoy sa kanyang hinala. Hindi mga inkanto ang may gawa. Sa isip ng bata, bakit kaya ito ginagawa ng mga nilalang? Ano ang dahilan para dukutin at patayin ang mga bata? Agad na umalis ang dalawa doon sa lugar at bumalik sa kinaruroonan nila ni Ka Oscar, Tonton at George. Hindi na muna ipinalam nila nitoy at Nonoy ang mga natuklasan nila doon sa pangpang sa dalawang tanod. Una nila itong sasabihin kay konsyal. At nang makawin na ang mga bata, agad na sinabi nila ito sa konsyal. Nagtataka din ito dahil ayon sa kwento ng mga bata parang mga kulto ang may kagagawan sa pagkawala ng mga bata sa kanilang lugar. Saan galing ang grupong ito? Kung totoo man, delikado ang mga buhay ng mga bata sa buong lugar. Agad na pumunta itong kunsyal doon sa kapitan. At sinabi ang mga natuklasan ng mga bata doon sa pangpang. -pang. Gulat na gulat din ang kapitan at hindi makapaniwala kinabukasan, agad na pinatawag ng kapitan ang mga pinagkakatiwalaan na mga tauhan. Kasama ng mga ito, si Natatay Chuduro, Nonoy at Nitoy. Sabi ng kapitan, Kailangan na gumawa agad tayo ng mga hakbang. Apat na ang naging biktima ng mga ito. Kung mga kultuman ang may gawa, hindi madali ang paglaban sa kanila. Kailangan na mabantayan natin ang buong lugar para hindi na maulit pa na may makukuha ang mga ito na bata. Pagkatapos, lumingon ito kay Nitoy. Ang mga batang ito na ang bahala sa kanila. Kung kailangan nyo ng anumang tulong, sabihin lang ninyo sa akin. Basta ito ang tandaan ninyo. Huwag muna natin ipaalam sa buong barangay baka magkagulo pa. Bantayan na lang natin ang mga kabahayan na malapit sa mga kakahuyan at ang mga kabahayan na nasa dulo ng barangay. Ang sabi ng kapitan, sa hapon na yon, pinuntahan nila Nitoy, Nunoy, Tuntun at George ang lugar doon sa kakahuyan. Pero ingat na ingat na ang mga ito, baka makita sila at maramdaman ng mga kalaban dadadala na nila ang kanilang mga armas. Pamalo ang dala nitong sinitoy at mahabang itak naman kay George at Tonton. Doon sila dumaan sa gilid ng ilog hanggang sa sapiti nila ang kakahuya malapit sa pangpang. Tumigil muna ang mga ito at agad na nag-uusal si Nitoy ng mga orasyon. Kailangan nila ng matataas na orasyon na pambakod at poder dahil naramdaman na nila ang presensya ng mga kalaban. Sinipat-sipat muna ng apat ang buong paligid ng pangpang. -pang. Sabi ni Nito, Nunoy tayo ang papasok doon sa loob. Kayo na lang, George, at Tonton, ang bahala dito sa labas. Mag-iingat kayo. At agad na naglakad si Nanitoy at Nunoy maingat na umikot ang mga ito sa pangpang -pang hanggang sa makita nila ang pasukan. Dahan-dahan na pumasok ang dalawa at nakiramdam. Pero ilang hakbang pa lamang, agad na naamoy nitong sinunoy ang mga nilalang na paparating. Kaya agad na nagtago ang dalawa doon sa batuhan. At ilang sandali, nakita nila ang apat na mga nilalang ang paparating pagkatapos tumigil ang mga ito sa tapat ng pinagtataguan nila humanda na si Nanitoy parang naramdaman na sila ng mga kalaban pagkalipas naman ng ilang minuto tuluyan ng umalis ang apat at lumabas na ito ng pampang muling naglakad si Nanunoy at Nitoy papasok pa sa kaluglooban nang pangpang Agad na dinala sinito ni Nonoy doon sa lugar kung saan niya nakita ang bata kahapon Pero nagulat si Nonoy dahil tanging ang misa na lang ang nakita nila Nagpalingon-lingon sa paligid ang dalawang bata may mga naramdaman pa silang mga nilalang ang umaaligid sa kanila kaya agad na nagtago sila doon sa batuhan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasyang lalabas muna ang mga ito ng pangpang. -pang. Pero nang palabas na sila ng pangpang, -pang, nakita agad nila ang pitong mga nilalang ang nakaharang na sa labasan. Nakasuot ng maitim na dami ang mga ito. Nakatalukbong ng kulay itim din na tila. At may mga hawak ang mga ito na mahaba at matatalas na mga gulok. alam na ng mga ito na nandito sila sa lugar lumapit ang isa sa mga ito sa kanila ang tapang yung dalawa na pumasok sa aming teritoryo habang nakatutok na sa kanila ang hawak nitong itak biglang bumangis ang hitsura ni Nunoy na alala ng batang aswang ang ginawa ng mga ito na pagdukot at pagpatay sa mga bata sa lugar. Mahinahon lang itong sinitor pero nakahanda na ang hawak nitong pamalo. Nagpalingon-lingon ito sa paligid. Alam niyang nasa paligid lang si George at tonton. Tanong ni nito doon sa nila lang. Bakit niyo ito ginawa? Bakit niyo dinukot ang mga bata? at pinatay Nakatitig lang sa kanila ang nilalang ilang dali, suminyas na ito sa mga kasamahan at ang sabi ng isa hindi na kayo dapat na makalabas pa sa gubat na ito masyadong marami na kayong alam agad na tumakbo ang mga kasamahan ito at inatakin ng taga si Nanitoy at Nunoy agad na napatras itong sinitoy habang nag-uusal na ito ng mga orasyon. Itong sinunoy naman, mabilis itong tumalon paitaas sabay hablot sa isang nilalang. Pero mabilis din itong umilag sa baytagpas sa dalang itak. Muntik ng tamaan ang batang aswang. Pero agad itong gumulong at tumalon sa itaas ng puno ng kahoy habang sinitoy nang matapos na ang ginawang orasyon agad itong umibis at pinalo niya agad ang isang nilalang tinamaan ito sa paa at braso at agad na napatras habang napahiya dinaluhong na sinitoy ng apat na mga nilalang pero gulat na gulat din ang mga ito hindi mga ordinaryong bata ang mga kaharap nila ang isa batid nilang hindi ito normal na tao. Isa itong aswang at itong kaharap nila. Ramdam at batid nilang may mga karga at mga taglay ang batang ito. Natumba ang isang nilalang nang hindi nito mapansin ang ginawa ni Nonoy. Dinamba agad ito sa likod at ibinagsak sa lupa. Pinagkakalmot na ito ni Nonoy. Tinamaan man sa dibdib at mukha ang nilalang. Pero agad nitong nahugot ang punyang na nakasukbit sa kanyang tagililang at mabilis na inihataw ito kay Nonoy. Tinamaan si Nonoy sa paa at braso kaya napatalon ang batrang aswang patras. Pa Tumakbo na din sina George at Tonton hawak ang mga itak para tulungan si Nonoy at Nitoy. Dalawang palo pa ni sa isang nakalapit na nilalang. Nabitiwa na nito ang hawak na itak. Gumulong kagad ka si Nito at hinataw pa niya sa ulo ang isa. Nang tamaan niya ito, rinig ni Nito ang paglaguto ng kanyang pagpalo. Agad na natumba sa lupa ang nilalang. Pero mabilis din ang mga ito. Dalawang magkasulod na atake tinamaan na si sa braso. Kaya napasandal na ito doon sa batuhan. Sinundan pa sana siya ng dalawang nilalang. Pero agad na pinagtataga na ang mga ito nila Jules at Tonton. Nakakita din ng pagkakartaon itong sinunoy para maabot ng mga kalmot at sipa ang isa pa. Tinamaan na ito sa likod at tagiliran. Napaigik ito at napasandal doon sa may puno. Pero sa pagpapatuloy sa labanan, tinamaan itong si George sa likod ng taga nung isa. Napahiyaw agad ang kanilang kaibigan at napahingi ng tulong. Kaya umigpaw agad itong sinunoy at inabot ng mga kalmo ang kalaban. Patay na ang apat sa mga ito at nakabulagta na sa lupa. Pero may mga sugat na din sila at malaki ang sugat nito si George sa likod. Sugatan naman ang tatlong natitirang mga nilalang at mabilis na itong tumakbo papalayo. Hinabol naman agad ito ni Nonoy. Mabilis na tumalon sa itaas ng puno ang bata at nang maabutan niya ang isa, agad na kinubawan ito sa likod at ibinagsak sa lupa. Pilit naman na lumalaban ang nilalang. Pero nang matamaan ito ng mga kalmot ni Nonoy, nangingisay na ito at namatay. Hindi na nila naabutan pa ang dalawa. Tuluyan na itong nakalayo. Sabi ni Nitoy, Pabayaan na natin ang mga yon, Nonoy. Halughugin natin ang kalublooba ng pangpang. At lumapit ito kay George. Tinignan ni Nitoy ang sugat nito. Maraming dugo na ang lumabas malaki at malalim ang sukat nito sa likod kaya agad na kinuha ng batang albularyo ang mga dalang dahon na gamot at buti ng langis agad na binuhusan ito ni nitoy habang nag-uusal ng mga orasyon pagkatapos itinapal ang mga dahon na gamot sa sugat ni George makalipas ang ilang sandali pumasok na ang apat sa loob ng pampang. Isinama na nila sina George at Tonton. Delikado kapag iwan pa nila ang dalawa sa labas. Nang muling makapasok na sina Nitoy, agad na lumapit sila doon sa may misa. Kita pa nila at naamoy ang baho ng dugo at ang parang nabubulok na laman ng tao sa paligid. Kaya nilibot nila ang kalublooban ng pangpang -pang hanggang sa tumambad sa kanila ang mga kalansay ng dalawa pang bata na nasa sulok ng pangpang -pang. at may nakita pa silang iba't ibang bungo ng hayop ang nandoon at may mga lubid pa na ginawang panggapos sa mga bata patuloy na nilibot nila ang kapaligiran ng kalublooban ng pangpang -pang. -pang. May nakita pa silang mga iba't ibang klase ng punyal at itak. Nag-uusal na si Nito'y ng mga dasal para sa mga kaluluwa ng mga nabiktima. Mukhang inabanduna na nila ang pangpang na ito. Sabi ni Nito'y, Tara na, Nonoy. George, Tonton. Kailangan natin na maibalita ito sa kapitan. at agad na lumabas sila sa loob ng pangpang at mabilis na umalis doon sa lugar. Doon pa rin sila dumaan sa may ilog. Kailangan din na magamot pa ni Nitoy ang sugat ni George sa likod. Makalipas ang mahigit isang oras, narating na nila ang bahay ng kapitan at agad na ibinalita ang mga nakikita nila doon sa pangpang at ang pakikipaglaban nila sa mga nilala. Kahit na alas noy bina ng gabi, agad na ipinatawitan ang kanyang mga tauhan at mga tanod. Pupuntahan nila agad ang lugar at ipinalam din nila ang mga nangyayari sa mga magulang ng mga nawawalang bata. Sumama na din ang mga ito sa kapitan. Pinauwi muna nila nito itong si George sa bahay ni ka Oscar kasama si Tonton. Makapagpahinga muna ito. Ilang sandali, papasok na sila doon sa gubat. Kasama ng kapitan, ang dalawa pang mga konsihal, walong tauhan, at labing limang mga tanod. Kasama din, ang mga magulang ng mga batang nawawala.